Thank you, Grandma. Ay! Bablog kami. Ano yan? Para saan yan? Ito, ay na Hazel, oh. Ah, cobre. Cover. Uwi na rin ko galing ng Doros. Nag-ano ulit kami. Mga ano rin, malagpas din ng 1 week. Ngayon lang ulit kami nakalabas. Kasi itong araw na to ay special day ulit. So hindi ko tayo, Kainin mo na lahat. di ko naman sasabihin hindi tayo magmumukbang. Pero tsak nakakain dahil special day yung araw na ito. Kaya nandito ulit kami. At birthday ho ni Baby A. Birthday ho ni Baby A ngayon. Baby Yuan. Kaya nandito ulit kami. So mamaya ho, may mga handa-handa kainan doon. May dala kaming yung swimming pool. Yes. Yan, happy birthday, baby eh. Kaya samahan niyo po kami mamaya ho. Kita-kita tayo. Hello mga kawigel! Yes, Daddy, gigihaw. Yes! Sarap ng barbecue ni baby eh! Tinanong natin yung swimming pool na tubigan ako kaninang umaga ho. Naligo na raw yung mga bata tapos babalik daw ulit. At Kuya Ye, oh. Ay! Malaki to. Oh, skirt. Pangitim na. Pangitim na po ng tubig. Kalagyan na chlorine yan. Itim kami ni Nicole. Itim ako eh, tsaka si Nicole. Paano di nyo tinantanan? Nangit. Oh, ganda na. Happy birthday, Itim Yuan. ako eh. Si Nicole nga rin eh. Kasi. Gulat ako ba't gano'n? Hagard na. Ate Onay, okay ka lang? Wala naman para na ako. Tagapok na. Asan na yung P? P ulit, P, tapos HA. Hindi lang tali na. Yan, sa ano? May butas. May price tag ka pa. 120 ka lang ah. May Hindi na pwede magmahal. Mga kawigel, pakita ko ulit sa inyo yung mga alaga ng mga yerito. Ano, mga baboy. Order na kayo! Lechon! Uy! Bisnab ka! Itim na niya nakagod ni Juan. Saan ka nag-pitch? Yan no? Kain na. Uy, mo na. Una kayo lahat dyan. Sige. 2, 3. Smile. $5 na binibigay. Ito ka sa tabi ni Kuya. Yan, mga socialic bata. Let's go! 1, 2, smile! One, two, Smile! Tingin ka natin. Yan. Makakantaan na natin si baby yeah! Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, namatay eh. Yo! Happy birthday baby! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yo-yo. Gusto mo yan? Lahat lang eh. Na hindi ka daw kaya pag yoyoin. Lahat isa-isa lang. Isa-isa lang dapat. Pag nasira, yun, kuha ulit. Gusto mo yan? O sige, ano gusto mo? Ayun, si Liam. Tawag ka ni Liam. May present na sa'yo. Ay, may present siya. Wow, ano sabihin mo kay Liam? Ano sasabihin? Ano sabihin mo kay Liam? Oh! Ano sabihin mo kay Liam? Liam. Ano sabihin? Ano sasabihin mo, Liam? 20 pesos yan! Ano sasabihin mo? Happy birthday. Alam mo yan. Boy, ang pangit.
ang pangit. Sa amin na lang. Sa amin na lang ang pangit. Ayoko. Ayaw na dyan. Huwag mo sa iyo. Bibili mo yan ng toy. Ito, iba to eh. Ito na naman eh. Nakita ko rin. Wow! Gusto mo yan? Blade. Blade. Alam ko na to, na-tested ko na to eh. Kanina galing yan. Ano sabihin mo? Thank you boy. Tita Honey. Sa kakay? Nico. Last one! Last one. Wow! Yan ang ano. Akin, mamaya na. Kalilamon. Ito. This game. Ito nga yung sinasabi ko kay mami yung ba? Gusto mo yan? Gusto niya. Fortnite. Parang Fortnite. Gusto mo yan? Maganda ba? Happy ka ba? Apa, ito kasi favorite ko lagi Fortnite. Happy ka? Hindi. Mga kawigil, kain na po. Kain tayo. Natin sila. Asan yung isa pa? Sa akin na yan lahat. Kamay, no? Wala, ang pagalon lang yun. Ito wala, nakakot na tsaka TV Boys. Well. Wala tayo kutsara tsaka TV Boys. Oo, nasa na? Andyan eh. Ito, saan ba kinuha mo? Barbecue. Okay na to. Dalawa eh. Ito ang masarap. Sinampalo. Ang sarap niyan. Ano matanda? Lamig na yata eh. No, it's not. Wala pa tayo. Yun, may atay. Ayaw, ayaw. Sabi mo mga kawigil, kain na. Balunan, Kawigil, kain na po ko. mga kawigol. Ang dami mong gift. Papengi ako ng gift mo. Oy, Baka isang Hey, kain na. sige po. Kain na. Kita ka ba doon? ano? Kuya. Ayaw na. Kain na po tayo, mga kawigil. Ay, ito. Kain mo rin siya. Hindi naman gaming eh. Sandamokal ba? Masi. Ha? Ano yan? First batch pa lang yan. May second batch Hindi pa nga ganun tatali nga lang eh. daw, second batch. Dali ko muna tali. Sandamokal daw. Kulay? Mas kumain ko niyan. Oo, lakas yan. Malaking Pampato ko yan. Tatali mo natapos ano para. Kain. Kawigil, kakain din muna ako. Balikan ko kayo. The next day. Mga kawigil, ito kinabukasan na. Medyo nagkasarapan ng kwentuhan. Di na nagtulugan. Time check ko, 7:10 ng umaga. So ngayon is date na ng ano na ba nga? 29. 29 na po ng March. Kasi medyo matatagal-tagal na tayo sa ano. Oo, kasi sinamantala na rin ho namin pagkakataon kasi i-ECQ na ho ako, hindi na rin ho kayo masyadong makakadala ho talaga rito. Kasi sinamantala na rin ho namin yung pagkakataon na isulitin yung pagkasama-sama ho namin. Ito po, may natirang maha blanca, saka cake. Apo. Pangdital. Si Angry Grandma. Oh, niya. Toast daw. Pinanay, puyat din, di rin nakatulog. Pakita mo. Pero si Rizan, tulog na tulog. Kita-kita, singkita mata. Kuyat, si Grandma. Kuyat. Kuyat, si Kuya. Rizan. Kaya maraming salamat po sa papanood nyo sa aming munting vlog. Na wala na namang kakwenta. Ito sa tatay. Siyempre, happy birthday ulit kay Baby Ye. At maraming salamat po sa inyo mga kawigil. Hanggang sa muling vlog at mukbang. Kaya, bigla na lang mawawala.